natin ngayon ay kadugtong po nung pinag-aralan nating numbers nung nakaraan. Yung bali pinag-aralan natin nung nakaraan is hanggang 50. 50 or goju. Kung natatandaan nyo, yung number na 1 to 9 na dapat yun ang kabisado nyo para makakuha kayo ng Nihongo ng numbers. Yung 1, ichi. 2, ni. 3 is san. 4, yon. 5, go. 6, roku. 7, nana. 8, hachi. 9, kyu. Then, pinag-aralan din natin yung niju, sanju, yonju, goju. It means 20, 30, 40, 50. Today, ang pag-aaralan natin is about 60, 70, 80, 90, and 100. 60, roku ju. 70, nana ju. 80, hachi ju. 90, kyu ju. 100, hyaku. Kaya, halimbawa gusto nyong makuha yung number ng 63 sa Nihongo, yung 60 is 60 rokuju. Yung 3 is san. Kaya, mangyayari, rokuju, san. Yung 63. Rokuju, san, yung 63. Halimbawa gusto nyong makuha 75. Yung 70 is nanaju. Yung 5 is go. Magiging, ang 75 sa Nihongo is nanaju go. Tama? At yun lang po ang kailangan yung makabisado para makuha nyo yung numbers in Nihongo. At doon na po tayo. Yun muna po ang ating lesson for today. And arigatou gozaimasu. At please like this video kung nagustuhan nyo, and of course subscribe, libre lang po yan, and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod kong video. And thank you, and arigatou gozaimasu, mata ne, arigato.